Aganopyo anataya ayapun nakaam-ama no romansa ay naganas kanayon na iaplan datke di pamakina macho guwapo ako na daw harit na pa'y di man pati sa alariya itirapi. Alright. At kanomyong anatayang kaya po nakaam-ama no romansa ay nakanas kanayon na iyak lang sakit di pamatina macho guwapo ako na lang arit na pa'y di man bandi sa al-alaya itirakbe anya na bislak anak laing abislak anya na bislak ay nagkakilin abislak anya na bislak akayo ka na pumakam ay naglangin ti aplat at ay bislak no maulawa. Alright! Come on! Up! Pak! Sige! Pak! Go Kim! At kanobyong anatayang ayapon nakaam-ama no romansa ay nakas ganayon na iapla dakit ti pamakina macho guwapo ako na dang arit na pa'y di man manti basta alaliya Duni rabi